Hi guys! Tung! Welcome to my channel, and today's video ay isi-share ko sa inyo yung mga favorites K-pop groups ko. So, sa video na ito is all about K-pop groups, male and girl group. So yun guys, sana magustuhan nyo yung mga videos ko, lalo-lalo na itong um, all about Korean idols. So, sa boy group, una muna tayo sa boy group. Yung mga idols ko. Mga idols ko na boy group, unang-una is Big Bang. Big Bang yung pinakauna kong boy group na nagustuhan because of their charisma. Charismatic kasi sila, especially my bias, G-Dragon. And gusto ko silang lahat kasi may kanya-kanya silang, anong tawag nito, may kanya-kanya silang styles sa pagdala ng kanilang self sa stage or off stage. So, yung pinakauna ko is Big Bang. And ang bias ko sa Big Bang is si Kuya G-Dragon. So, yun. And ang pangalawa is, teka lang, Winner. So, yun. Winner ang pangalawa kong um, boy group na nagustuhan. And ang bias ko doon is si Song Mino. Yung gwapo na parang si G-Dragon. Basta charismatic. Mahilig ako sa charismatic na boy group. Lalong-lalo na sa YG. Kasi parang halos ng mga kine-create nila doon is charismatic. So yun, ang pangalawa ko is Winner and ang bias ko doon is si Song Mino. And mag-iisip muna ako. Hindi ko na maalala kasi yun lang, yun ang mga naalala ko. Wait lang. Hindi na sa XO, pangatlo ko EXO. Hindi ako masyadong fan sa EXO, and so sige na lang. And sa EXO, ang bias ko sa EXO is wait lang, hindi ko na maalala mga pangalan nila kasi hindi talaga ako fans ng EXO. Pasensya na po, miyane sa lahat ng mga fans ng EXO. So yun, hindi ko na maalala yung yung gwapo. And last but not the least, yung pang-apat at the best sa ngayon na bet ko na boy group is ang BTS. My gosh, BTS. Yung pinakasikat ngayon, BTS. BTS, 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 BTS. Sa lahat ng mga armies dito sa buong mundo, especially sa Philippines, Army Philippines, hello guys! 안녕하세요. Annyeong BTS Philippines Armies baby. Yeah. So yun, pang-apat ko ang BTS kasi oh my gosh. Hindi lang sa gwapo, natural looking pa sila. At saka magaganda yung music nila, and then talagang mapapanganga ka na lang at speechless ako ngayon pag kapag binabanggit yung BTS, ganyan. Talagang overwhelmed at kinikilig ako. So, madami tayo mga armies dito, guys. And, ang bias ko sa BTS is yung pinakakuya sa lahat. Yung kuya ko rin. Si Rap Monster. Hello. 안녕하세요. 저는 볼리스요. 그래서 제가섭니다. 네. I hope Rap Monster, kuya, Yungi Ramonster, I hope you will see this video. Kahit alam kong malabo,
Pero sana, I hope that makita ko yung BTS. My gosh. My gosh. Kahit BTS lang, hindi na ako makapagsalita kapag BTS na pinag-uusapan. So yun, kasi alam ko yung ibang mga group, yung ibang members ng group is marami na akong kaagaw. Si Queer Up Monster, minsan ko lang maririnig sa mga kapwa ko armies. So, at hindi sa naawa ko kay Queer Up Monster, pero siya talaga yung unang nakaakit sa akin. And alam mo yung titig na titig, yung parang nang aakit na makipag makipag kaibigan ba yan? Wag DM guys ha. Yung titig na parang, my gosh, ang lakas ng sex appeal. And isa sa mga rumors na narinig ko, siya ang pinaka may magandang katawan sa kanilang lahat sa BTS. So, yun lang guys sa boy group. No more, hindi na ako magsasalita kung saan pa ito mapunta, baka humaba pa itong video na ito. So yun, pinaka the best BTS. BTS, BTS, BTS. Sa lahat ng mga armies, let's keep supporting BTS. So sa ngayon, may ano na naman sila, um, bagong album, Love Yourself, music pala, music. So, entitled Love Yourself. At ang gugwapo nilang lahat. So, yun guys. Yun lang. I-recap ko muna. Sa boy group is Big Bang, Winner, EXO, and lastly, BTS. So, yun lang ang aking boy group idols, guys. And for the girl group, first ever since 2009. Grade 4 pa ako. 21. Even though na-disbanda sila, I will still support 21 individually. And I hope na mag-reunite silang apat sa mga darating na taon. So, yun. At ang bias ko sa 21 is si Menzi. Hello Menzi, annyeonghaseyo. So yun guys, at ang pangalawa kong girl group is ang SNSD. Na in love ako sa SNSD since 2012 nung kanila Agara Boy. Though 2007 sila nag-debut. So yun, nagustuhan ko yung tempo ng kanilang music. At hanggang sa pinaringgan ko na lahat ng kanilang music, talagang ang gaganda. So yun guys, at ang bias ko sa Girls' Generation is si Tiffany at saka si Taeyeon, dalawa. Taeyeon at Tiffany. Hello guys. Hello Ate Tiffany and Ate Taeyeon. Annyeonghaseyo. So yun, wala namang pumipigil sa akin, kaya maghahay ako. Baka sakaling makita nila ito, kahit cellphone lang gamit ko, walang edit larguhan na ito. So yun, so yung pangalawa ko is Girls' Generation at yung pangatlo ko is Twice. My gosh, fan ako ng Twice ever since nung nagkukumpit pa sila. Anong tawag nun, 16 ata yung tawag nun, nung may pagbubuo pa lang sa kanila ng JYP. So yun, hanggang sa nagdibo na sila. So yun, una kong na-in love is sa UA, yung debut song nila. So yun, debut song nila. And ang bias ko sa Twice is si Dayon. Hello Dayon, annyeonghaseyo. So yun, Twice, fan ako ng Twice. And next is GFRIEND. So yun, GFRIEND yung pang-apat ko na girl group na gusto. At nagustuhan ko yung
may gustas to nila na song kasi ang ganda. At basta nagandahan lang ako, lalo-lalo na sa yung fingertip nila. Fingertip, tan tan tan, inaninini ka. So yun, nagustuhan ko yun. At ang bias ko sa GFRIEND is si Senbi. Senbi, hello. Hello, Ate Senbi. Annyeonghaseyo. So, so yun guys, apat rin sa aking girl group na nagustuhan. Una is 21. Recap ko muna guys ha. Una is 21 at ang bias ko doon is si Menzi. At yung pangalawa ko is Girls' Generation at ang bias ko yun ay dalawa. Si Ate Tehen ko at Ate Tiffany. Yung pangatlo ko is Twice. And ang bias ko sa Twice is Dayon. And pang-apat is GFRIEND. And at ang bet ko doon, bias is si Cindy. Hello guys. And yun lang guys. Yun lang ang isi-share ko sa video na ito. And I hope you will subscribe and like my videos. And speaking of Korean, hello pala kay Ate Donna Spark, Filipina vlogger. Nasa South Korea siya ngayon. Hello Ate Donna, maraming salamat sa pagre-reply sa akin sa mga comment. At salamat sa pagiging inspiration mo sa akin kahit malayo-malayo ka. I hope, thank you pala sa pagdala ng mga videos, through videos sa South Korea. And thank you for inspiring me. Maraming salamat. So speechless talaga ako sa iyo, Ate Donna. Donna May, Filipina vlogger. Kung gusto nyo siyang makilala, i-link down ko na lang yung channel niya down in the description box. And thank you pala sa panonood guys. And dito lang muna magtatapos ang ating vlog. And hope to see you soon on my next video. So please subscribe and comment if you like. And comment kung ano yung gusto kong gawin sa susunod pang mga videos. So thank you guys. Bye bye.